Hello mga lods, magandang morning. Ito po ako naghiwa ng mangga at may mga biyak po yung iba. Sayang din naman po pag hindi ito nagawa ng paraan. Nilalagay ko sa sari para pagdating ng pagkakain ay ginagawa namin sir. Shout out dyan kay Paring Pison sa Sunwan, Barangay Sigamot. Pakisuyo naman po yung aking mangga na pag-harvest na po ninyo at sayang po nagalaglagan. Oy boy boy, paki-harvest po yung aking mga mangga at sayang po, ang daming naglag tuwing maga. Yung iba mga biak, yung iba nasa ilog. Ayan, puro po ito laglag ngayong umaga. Napaka dami po, sayang yung iba. Shout out dyan kay Paring Pison, paki-asikaso po yung aking mangga. Sa lahat ng aking mga followers dyan, viewers, maraming thank you sa inyong patuloy na pagsuporta sa akin. Ayan po, yun pong malapit dito sa akin, pwede pong humingi ng mangga. Isa kali dalawa pwede. Pakiasikaso po Paring Pison. Shout out dyan and good morning po in family. Sa lahat, good morning. God bless you more.